Nandiyan na pala kayo guys! Alam ko na ang inaantay nyo. Tutorial na naman. Huwag kayo mag-alala. Marami tayo niyan. Pero, bago tayo magsimula, medyo nauuhaw ako eh. Kuha muna akong tubig. Ang sarap. Babalik ko lang. Pringles. Kain tayo. Masarap-sarap pa to ah. Pero sige, pagtuturo na muna ako sa'yo. Balik ko muna to. So, Flash! Isa sa mga gusto nating character. At syempre, bilib tayo sa mga bilis niya. At yan ang ituturo ko ngayon. Ngayon, simula na! Welcome to my channel, Migs Media. This is Migs nga pala at ituturo ko na sa inyo ang effects, flash effects na hinahangaan natin dati pa. Pero bago ang lahat, kung bago ka sa channel ko, mag-like ka muna at mag-subscribe para maging updated ka sa lahat ng mga i-upload kong video tutorial. So guys, tutorial time, eto na po. Simulan na natin. Gamit ko ang Power Director muna, then 16:9. Ang pipiliin natin, kunin natin ang actual footage. Yan po ang actual video. Wala pong mga effects, simpleng takbo, simpleng video lang po. Yan ang gagawa natin ng effects. Una po natin kukunin ang point A at ang point B. Meaning to say, ito po yung time na pabibilisin po natin yung movement ng video. Ayan na po. Click lang po natin yung file. Nandito po sa left side ang mga kailangan natin. Which is yung pinindot ko is yung parang tinidor yung nasa gitna. Hindi ko alam kung anong tawag sa icon na yun. Kaya nakuha po natin yung point A. Ngayon po, kukunin na po natin yung point B. Ayan po, yung tinidor po ulit sa gitna. Ayun. Tinidor. So, nakuha po natin ang point A at point B. So, yan po ang gagawa natin ng fast movement. Yan po. Pero first, ito po muna. Gagawin natin ng mabilis na effects. Yung delay po. Press lang po yung plus sign at pupunta na po siya doon sa gitna ng point A at point B. So, choose natin yung lapis at yung speed. So, since may delay na po tayo, yung speed naman po ang i-adjust natin. Ayan na po. Since meron ng speed, meron ng fast effects, ayan po ang kinalabasan. So, ang ganda. Ano po ang next step? Siyempre, meron papunta. Kung meron papunta, meron din po tayong pabalik. At same lang po ang gagawin nating effects. Kung paano yung papunta, ganun din po yung pabalik. Sa left side po, syempre, kinuha po natin yung point A ulit. Kukunin po natin yung point B. Ito po yung nasa left side na icon. Syempre, pag kinlik nyo po yung file, ayan po yung tinidor. Ayan, para mapunta yung point B. Next is gagawin ulit natin ang effects para yung magmukha siyang mabilis. At effects po yan, FX po. Doon sa left side rin po, piliin po natin is delay again. Click lang po yung plus sign at mapupunta siya sa second point A at point B. Ayan na po siya. Ngayon, ang kulang pa po rito gaya ng sa first effects natin is yung speed. Pabibilisin natin yung pencil. Then, click yung speed. Lagay natin sa pinaka-max which is yung times 8. So, yan na po siya. Tapos na yung point A tsaka point B. Dalawa sila, pati pabalik. Check natin. Oh, cool! Ang ganda, di ba? At ang after po nito, wala po tayong ibang gagawin kundi i-save. So, tapos na po tayo sa Power Director. Lilipat na po tayo sa Kinemaster.
At ngayon po ay nandito na tayo sa Kinemaster. Siyempre, same 16:9. At kung ano po yung sinave natin sa Power Director, ay yun lang po ang ilalagay natin dito. So, choose the file. Ito po yung sa Power Director na ginawa po natin kanina. Okay. So, sa tingin niyo guys, ano pa ang kulang dito para maging makatotohanan ang dating? Of course, kailangan natin ng sound effects. Aside from that, kailangan pa natin ng ibang video effects. So, lalagyan na po natin. Unahin po natin, since si Flash, pag nagmamadali siya, di ba, mabilis ang kilos, meron siyang kidlat. So, yan po ang una nating ilalagay. Meron na po akong file. So, ayan po, nakakuha na po ako ng file. Ayan po. Isa, syempre dalawa, isang papunta at isang pabalik. So guys, ang file na itong pinasok natin ay magiging second layer. Insert lang po tayo, punta po tayo sa layer ng Kinemaster. Ngayon po guys, ang ginagawa ko rito sa second video effect, second layer is, since magsisimula siya sa maliit dahil malayo po ako, kailangan yung kidlat maliit din, palaki ng palaki. Paano po gawin yon? Sa left side, click lang po natin yung key. Ayan, yan po ang lalabas. I prefer na tatlong size lang po ng kidlat ang gamitin natin. Tatlo means, una sa malayo, maliit. Pangalawa, ayan, gaya ng ginagawa ko po, lalaki na siya. At syempre yung pangatlo is yung actual na nakidlat. So wala pong ibang gagawin kundi i-click lang po yung key. Then habang papalapit ay i-enlarge po natin yung kidlat hanggang sa mag full view na po siya. Now, after po nito hindi po matatapos at hindi mabubuo ang ating video. Syempre walang iba kundi ang pinaka-importante sa lahat ay ang cinematic sound. Sayang lang ang effect nyo guys, hindi yan talaga magiging realistic kung wala siyang sound effect. So, meron na po akong na-i-download na sound effect dito. Syempre, kinuha ko lang po yan sa YouTube. At ayan na po siya, nalagay ko na po. Ang gagawin lang po natin, ita-timing lang natin, ilalagay natin sa oras para maging smooth ang transition niya. Next is ikakopy na lang po natin to since parehas lang po ang gagawin natin. Paano po natin ikakopy to? May tatlong tuldok, then press duplicate. Magiging dalawa na po siya. At next is yun na po ang ilalagay natin sa second effects po natin. Ganun lang po ang mangyayari. At ako po, dalawa po kasi ang sounds na inilagay ko po rito para mas realistic ang dating. Isang tunog ng kidlat at isa yung tunog talaga ni Flash na speed niya, as in yung parang dumadagundong. So meron din akong file no na na-download sa YouTube. Sa YouTube lang po lahat. Makakakuha po kayo ng mga quality na sound na pwede nyong ilagay sa mga vlogs po ninyo. So ito na po. Ang una po nating nilagay na sound ay yung kidlat. At pangalawa naman ay yung ugong. As in yung ugong habang tumatakbo siya. So, dalawa po siya. So, ang gagawin ko po rito, yung sounds ninyo sa movement, ang mga effects is sa Kinemaster na. Kasi magandang gumawa ng effects sa Kinemaster compare sa Power Director. Ayan na po. Perfect na perfect. Ang ganda ng dating. Siyempre, lalagyan na lang po natin to ng mga iba pang dagdag na sounds.